Paano nga ba maglagay ng link sa iyong TikTok profile kahit wala ka pang followers? Let's start. Sa iyong cellphone i-open ang TikTok. Then, i-click ang profile. Makikita sa ating video na wala pa akong kahit isang followers sa aking TikTok profile. Naglagay din ako ng mga link sa aking bio, pero hindi naman ito clickable o pwedeng maklik. Next, i-click ang menu. Then, click Settings and Privacy. Sunod, i-click ang account. Then click Switch to Business Account. Click Next. Then click Next again. Sa Reach More People, i-click din ang Next. I-click din ang Next sa Access Conversion Tools. Piliin ang angkop na kategory para sa iyong account. When done, i-click ang Next. Sa email, i-type lang ang iyong email. Pwede ka ring mag-skip. Nice! Meron ka ng TikTok business account. I-click lang ang X para magpatuloy. Sunod, i-click ang Edit Profile. Then, i-click ang website. I-type na ang kahit na anong link na gusto mong ilagay sa iyong TikTok profile. Para sa tutorial na ito, link ng aking YouTube channel ang aking ilalagay. When done, i-click ang Save. Then click Back. At makikita mo sa iyong profile ang clickable link ng website na iyong inilagay. Salamat po sa panonood. Don't forget to subscribe to my channel for future updates. If may tanong po, comment lang po sa baba. Thank you.